Kaya mo lang. Ako yung nag-electric fan para magpakit sa akin. 1, 2, 3, 4. Pangit pa kasi yung boots ko eh. Kaya di pa mapagsuot ng costume eh. Diba? Nagpakit pa yung boots ko kung ano, mag-costume para. Wait lang, ayaw mag-ano sa akin. Ayaw lumabas sa notification para mag-search. Mag-share. Ayaw. Wait lang. Ayan. Share natin yung live. Wait lang tol. Basta mapag-share eh. Ayun. Mga group. Tapos Heroic Run. Tapos lagi tayo sa susunod ng ano. Maya ka na. Saan ba yun? Nagpa-pop up talaga yun. Kaya ano. Ayan. Kung mag-share lang naman, marami tayo nyan. Repa Pits. Pa-farm muna tayo bago tayo nagbibiwan muna pala tayo. 27 na. 36 na. Yan siguro. Share natin dun sa ating group. Wait lang. Ano ba yun? Yan. Ito lang sounds. Ano ba sounds? Ano ba yung mic? Okay naman ah. Di ba sinabi ko itabi ka kagabi? Hello, mic. Wala. Wait lang. Okay naman ah. Tapos ano ba yun? Oo. Okay naman. Pero ba't wala naririnig dun sa ano? Hello? Meron, may inalang. May inalang pala. Hanap tayo ng gloves para makalagay tayo ng paan. Ayun ang hose. Ay, boots pala. Ayun, wala sa kasi tayong boots eh. Okay. Mahal naman ng ano. Natin ng boots, shoes pala. Dami na ito. Ano build ba to?
short. Lipat delete. Farm muna tayo. Hanap tayo sa B1. Kasi okay naman ito eh. Ako na itong mga to. Wala namang bibili na ito. Okay, may bibili kaya na ito. 25 AQ. Ano kaya bibili na ito? Iwan natin. 25 AQ and 108 at missile. Mababa kasi no? Wala siguro bibili nito. Ink gunner. Ito na to. Dapat na kinuha mo para may pera ka. Oh. Wala. Pera mo na yun. Siyempre, benta mo yung yellow. Ganon. Happy watching sa ating mga nanonood dyan. Wait lang, open tayo sa account para ano. Ay, ba't mag-trap? Ano yun na? Oo, pinapanood ko yung sarili ko na. Mars. Ano bang guild to? Kasi nakikita yung guild eh. Huwag mong abusin yung pabango na. Ginagawa mong ano, tubig. Itong piw, maganda ano na itong piw eh. Okay, ba type? Ay, okay type. Pero mas maganda sana. Ganda ng action na ito, no? Okay, tara. Marm tayo. Punta tayo ng B1. 1, 2, 3, 4. Okay. B1 tayo. Wala natin mag B1. Ano ba item mo? Kailangan ko kasi ng boots bago ako mag ano. Kahit ganyan lang yung damage ko, pwede na yan. Para ano? Para matagal yung cooldown nung ano kasi yung tawag ito magnetic sharp ano delay hindi yung duration lang 4 seconds pa rin ay tanga hindi pala nakasot yung rosa ko. Rosa mo, tanga. No? Dapat kasi, paano kaya yun? Hirap mag-generate eh. Mag-dual. Hindi kasi nababag yung tawag dun, yung mobs. Yun o. Yung ano, yung maglore, hindi kasi nababag yung mobs dito. Kaya yun, kailangan mo tsagayin lakad-lakad pa isa-isa. Kailangan mo lang isa-isahin talaga to. Yung ano
nag-enjoy ako. Kaso umabol kasi ng malayo yung moves eh. Hindi naiipit. Kaya wala, boring. Ito na lang tayo. Lakad-lakad na lang. Sakto may TW. TW ulit tayo. Saipan tayo ng country. Saan ba makikita yung country dito? Wala. Ayan, may country na ako. Tamang-tama lang yung country. Kaso, ang tagal-tagal ko nung tumitiro. Ang baba nung country ko. Tayo dito. Hindi ako nag 50 country kagabi. Tinamaan yung ano, yung natin tatamaan yan eh. Na naman damage na ito eh. Si ano, si Lucian. Tapos natadodge pa. Oy, pwedeng hindi mo to si Tian. Guide mo nga lang. Diba? Tanga. Oh, pwede mo tong hindi cityan ko eh. Ngunit city na to. Wala kasi yung quest dito na accessories eh. Kaya ang goal natin makapag 5M para mabili tayo ng bili tayo ng bracelet. Boring na naman. Hindi ko ilalaro. Pwede naman siguro mo ito, mana potion. Mana radiant. Medyo mabagal lang talaga, no? May shoes kayo. Opo na, pinanggol ko na. Oo, pwede na yan. Oo na, electric pan yan. Naglalabas ito ng hangin. Ah, hindi mo palabot no? Late ka kasi. Shoutout sa ating 3 viewers dyan. Happy watching. Ayan, naglalabas ng hangin. Pwede na. Siguro pag ano, kaya to 3 minutes ano? Ay, ba't mo pinindot?
Ba't mo pinindot? Sabi ko hawakan mo lang. Loko-loko kang bata ka. Kakalinggit eh. So, sakalinggit anak. Ano yun? Ha? Ano yun, Papa? Yung. Pinindot ko. Pinindot mo yung pampatay dito. Oh. Yan oh. Yan oh. Yung bukol dyan oh. Oh, kala mo ha. Tara, ulo kang bata ka. Sabi ko hawakan mo, hindi mo pindutin. Ano? Walang nanggagaya dyan na. Kaya panood ko nga yung sarili ko. Ayan, wala namang gagaya. Oh. Ayan, para hindi mo napipindutin. Kasi pinipindot-pindot mo eh. Sabi ko hawakan mo lang, hindi mo pipindutin. Ano? Oo, dito na lang ako sa labas. Kasi pindot ka ng pindot. Ayan. Magko-costume na ako. Nung may costume na ako, pwede na to. Wait ka lang, nak. Ang gulo-gulong sa kanila. Yung ano nung pinipindot mo dyan? Ako yung nag-electric pan. Ako nga. Ano sa kanin kaya kita? Hindi ah. Tumatama sa akin ganyan oh. Bakit nakatutok dito? Ha? Bakit nakatutok dito? Hindi ko alam sa'yo. Bakit nakatutok na? Diba yung ano, Papa, yung papatayin mo to, pumatay yung nag-electric pa na gano'n. Opo. Ngayon hindi. Nag-ano pa rin yan. Umiikot mag-isa. Oo. Hindi mo pinatay. Hindi ah. Message pa ako. Wait lang. Ano ba yan? Ito. Save. Ano ba ito? Colleague? Save. So, saan lang? Ano to? Ano mo kunin ito? Live close. Ano to? Locker rental 11 days. Ito, paano ba to? Ito, sayang tong gold. Ay, yung gold ko naman pala to. Tama. Ha? Pwede na to. Wait lang, dyan muna kayo. Pa-farm lang ako. Sayang. Sa warp. Warp. Ay, ano warp? Kulay! Diplaking ko yung ulo mo. Tibis kang bata ka. Ah. Oo, kasi ikaw, istibis ka. Si Nami oh. Nami. Tibis kang bata ka. Ayan, patay ko na.
Happy ka na? Fishman. Narito, fisherman. Laking ko yung ulo mo. Sabis kang bata ka. Discord tayo par. Tayo sa Discord natin. Wait. Ba yung ano? Hindi pala max ang speed ko. Kaya pala ako tinatama. Naman tao dito. Yun na, nag-start na. Ano, walang kalaban. Walang kalaro.
tara, PMP base. Phoenix base pala. Okay. Direct tanok. Ito, gago. Target. Tara. Ano pumunta yung mga yun? Tara. Malayo nyo naman, par. Ano mga Discord? Ano? Tara. Hindi, pelo. Ano na, tore na. Parado na ng tabi. Oh, gago na yung Phoenix. Uy, nadibi na. Vamo. Na ano. Nastan kami, gago na all. Wait. Na-hold par. Magsitulak. Tara. Ito. Spectral na yan, par. Ano yun? Ay, gago. Bumalik-balik. Gagi. Balik-balik. Ay, Phoenix pala. Magsabit sa Discord ng mga pahingin DC link. Ayun yun. Wag. Don't. Tara baba. Ito, gago. Hindi na. Ayun o, hawak-hawak na taro. Isa pa. All you know, Indianer. Panis. Tara, baba. Sige, baba. Ayun, tore. Balik. Ano na, par? Tatanungin yung Darky. Tara, baba na. Epen. Ano yung Pepen? Epen. Iya, angat. Tulak mo. RG pa yan, boy. 30 minutes pa RG niyan.
Ayun o. Papasi, gago. Ito. Pasi. Kasama ko. Naglalakad na. Hindi, tulak niyo pasi, boy. Nasa tore. Nagkwenta. Ano, bulin nyo nga. 30. Ayan na, bul na. Babalik yan. Susumbong. O, ayan na. Nag-recon. Saan nyo? Ayun. God, kakamukha na kayo dyan, par. Ito. 2 party pala tong Phoenix. Ayun, 2 guild. Okay lang naman, boss. Medyo... Kasi walang discord tong mga to. Better nga ako rito. Tara, baba. Paano, boy? Nakad. Yan eh. Okay, baba. Epen. Liwat kanan. Tatlo pa yung setter namin. Di makauna. Okay, dito lang. Dito lang. Huwag nyo kapiatin. Kasi iba. Tara. Ito, sa lubong. Gago, nag-atras yung ano. Tulak mo. Ito. O yan. Na-DB na, par. Ito, na-hold ko to. Hold na to. Yung archer. Ito, yung archer. Patay na to. Gagi. Sayang. Awit. Natin ang setter eh. Mag-setter ako rito. Setter na lang ako. Tara boy. Baba ka na, boy. Saan tayo? Ito, palagad nyo. Tutunga nga kasi eh. Ngayon tuloy, na-hold kayo. Ito, DOP. O yan, na-DOP ko na. Tutunga nga kasi. Tagal nyo kasi mag-RG par. Nangingitlog kayo dyan sa base. Awit. Yan tuloy. Manestan tuloy kayo. Portal tayo. Red. Dito mid. Kaya na kayo. Papalag sila rito. Papalag daw. Papalag. Tara. Papalag daw sila. Papalag. Hold mo. Ayan, DB na. Ayan, Encounter pala to. Kala ko pau. Wala, kakainin lang tayo ng mga to, par. Portal ka na, mid. Tara, mid. Portal mid. Dito na. Ito na kayo. Akin yung box. Akin na lang yung box mo. Portal mid. Takbo. Labas kayo, Epen. Pa-Epen kayo, gagi. Ay, itong mayroon pa rito. Parang nalibig agad ako. Hindi, pwede pa to. Kung mawalan ng pag-asa. Huwag kang matakot. Nangingitlog kasi, par. Iklog. Huwag kang matakot na umaray.
Ay, nag-bug trap. Bakit yun? Sobra na atang bumili. Fail to login. Gagi. Bug trap. Wait lang. Doon sa party ko na bug trap. Lamang lakad kayo. Bug trap. Kaya. Sensor. Bug trap pa rin. Wait lang ah. Na ako. Tayin nyo lang. Ano yung party ko? Participate. Standby pa rin na yun. Ano yung party ko? PT. Uy. Mag-portal na kasi kayo. Binabahayan na nga kayo eh. Oh, portal mid. Let's go. Nagawa mo pa dyan. Mamamatay ka lang dyan. Pag portal mid. Tara, angat. Dito, sama rito. Kaya rito, bibigyan kita ng matinding impact ng kills. Dito tayo rito. Dito, liga rito. Sunod ka rito. Patayin natin yung dalawa. Ito. Kung sato. Muli mo. Lightning prison mo, abot yan. Bilis ako. Nabila pa, ito. Epes. Nadibi na yan, par. Isa pa. Ikaw, wala kang aret, par. Wala yan. Walang pag-asa yan, par. Nahawak ko na. Tatlo pa. Ayan. Ako, tumigil. Yun, tumigil. Tumigil. Wait. Basura. Internet to. Tumigil. Wait lang. Tagal naman ng time arrow. One, two, three, four. Kaya tumigil. Ganda na nga eh. Participate. Ano yun? Yung Ami. Mid. Mid ako. Ano party ko? Ayun oh. Takbo! Ikaw, asim-asim ka. Kaya mo ba ako? 1-on-1 oh. DOP. Siyempre na-hold. Hindi mo kaya yan. DB. Na-trap ka ngayon no paro. Panis. Okay. Ano yun? Maganda in. Ano yung F9? F9 daw. Naka-skin low quality. Pangit. Naka-default. Party mo ako par. Ayan. Dito tayo. Dito sila punta. Dito. Ayan. City mo ako. Tara. Ayan si Ouch. Party mo si Ouch. Tatlo na nga lang tayo eh. Ulit na kayo. Pangit. F9 ulit. Tara. Let's go. Ito. Hold. Ayan, na-DOP ko na. Isa pa. Takin mo kaya, Pao. Out. Sayang. Binigay ko kasi yung pang-brawler pa eh. Pero okay lang. Hindi pa na ng pang-brawler. Takin ko yung buong Philippines.
to, city. Tara na, baba na boy. Itlog ka na naman dyan. Dito na. Ayaw mo pa rin. Itlog ka dyan eh. O dito, red. Tara. Ayan. City mo. Ayan, tara. Ano ka na? Please. Dapat na lang kayo. Ano na par? Hindi natin kahit. Ano? Dapat na lang tayo par. Huwag na lang tayo rito par. Tagal nyo ako mag-army par. O, tara. Ito, sanda mo to. May Indianer ba yan? Ito, time first match to. Halika na. Saan? Saan? Sino? Bilis. Tara. Oh, may kasama pa rito pala oh. Ang dami natin sa ether kasi parang dapat pagka-hold, iwan mo na. Pumapatay pa eh. Stardust mo lang tapos ito. Yan. Ito ko na naunahan, gago. Naunahan ng Geno. Oh, ay, taka nag-buff. Bobo, ayan, na-DP ko, gago. Nag-buff. Ayan, tusok pa. Ito, hold ko na to. Taka, gago. Nag-buff si tanga. Ingot. Tanga-tanga ang putik. Nag-buff sa harap. Bobo. Takbo kasi ng takbo par eh. Tama ng pwesto, Stardust tapos laban na. Ganun. Oo, ayan na. Pasiti ako. Ayan. O, tara. Dito. Okay pupunta. Ito, nasa likod lang ako. Pwesto, kabilaan. 1, 2. Pwede na itong ano. Yan. Oh. Isa pa. Yan. So, next. Tara. Pasok. Patiin. Check mo yung tore, par. Check mo yung tore. Wala. Balik. Hindi, tore tayo. Tore. Ay, likod na, guys. Ano? Ako na naman hinatak mo, par. Mas tayo, ante. Stop lang tayo. Okay, ganyan. Hold yung ante. Yun. Ito pa, oh. Dito lang. Dito rin nyo. Ito, pesto nyo. Tulak mo kaya. Ba't na tayo atras? Tulak nyo, gagi. Wait. Kabila. Ayan, hawakan na. Ito, DB ko na yan. DB na. Na-DB na, par. Na-hold na. Yun lang. Meron si wet pussy. Na-DB na, par. O, DB na rin. O, patay na to. Na-hold ko na to. O, sige, tulak nyo. Gagi na hold na yung likod eh. O, isa pa. Pussy pa. Yan. Tayo naman pala umubos eh. Tagal din na tumulak. O, resa nyo si Ai. O, tore. Sabihin ka na ba? O, meron pa.
Rangat tayo. Sige. Tulak, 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 tulak. Atake mo. Wala. Balik, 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 balik. Tara, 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 tara. Tara, tara, tulak. Liga na. Pag ano, huwag mo nang pwestuhan. Pwestuhan mo pa eh. Hindi na nga yung kalaban eh. Hello MP. Ano ba kasama namin? Wala bang F5 dito? Wala palang F5 dito. Wala may F5. Eh, likod, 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 likod! Okay, likod na, likod na. O, diyan, eh, gagi. Naunahan. Dami. Okay. Tras natin. Nagkabay yung dalawang wave. Hehehe. Na portal mid, gagi. Oh, yun. Mid kayo, mid. Tagal mo naman, portal ka na, mananabas. Ang inis na, doon ka pa nag-portal. Ayan o. Tara, tara, to palagad nyo, gagi, pwede na yan. Tatatlo lang yun o. Kung sabihin hindi nyo pa kaya yan. May stun na. Tara, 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 low MP, low MP. Sige yun, sama kayo sa akin. Tayo low MP. Sige lang. Punta natin yung nasa base. Hello MP. Ano gawa mo dyan? Emit tayo. Ngayon dito. Dito. Balik ko lang. Wala naman kalaban dito. Ngayon dito. To. Pwede na to. Ikaw makulit ka. Tayo. Wag. Balik. To. Dito muna tayo. Oh, natulak ako. Sayang. Sayang naman. Natatanga tuloy tayo rito. May tax dito eh, wag dito. Doon tayo saan? Campus. Walang tax. Dami-dami na natin setter, di pa rin makauna. No? Sayang naman. Hindi kasi kasha. Huwag mo ipilit. Hindi kasha. Tara. Ito, portal na. Tara. Ano? To, palag to. Uy, pesto nyo. Dito lang, ikot-ikot lang. 3, 2, 1. Pwede na. Basahin lahat kayo. DB na par. Okay. Kaya, sa akin na kay Pepo. Reach yung amyo. Hold mo par. Wala kang damage.
Kawawa. Ano, puro lang sila Indiano, wala man silang setter, di man lang tayo makapalag. Mokangs. Red, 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 red. Red, red, red. Ay, dito, red. Bilis. City. Tara, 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 tara. Tulak. Ayun pa rin. Let's go. Bibigay kita. O, tara, tara. Tulak nyo. Sige na. Tagal naman eh. Ayan o. Huwag kasi yan. Unahin mo yung setter. Ayaw mo na sa akin na to. Oo. Panis. Tama na, na-hold pa kayo na itong... Tara, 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 tara. Dito, dito. Hindi na kayo rito. Nakatangimik yung kasama ko. Nakakahimik yung mga couch. Tama, City Park. Kaya gawa niya tutulog. Ito, picnic ah. Sali na. Sorry, sorry, sorry. Sorry kayo pa, sorry. Wala, wala. Balik, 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 balik. Ano kayo? Sorry pa rin kayo. Ayan na ah. Tulak, tulak. Tulak nyo. Ano matras? Ay, layo ng hatak, gagi. Anong hatak yun? Oh. Oh, hold ko para sa inyo. Layo ng hatak. Ano hatak yun? Baguio lang yun, Baguio. Inis na yan. Wait sa hatakan. Tara, portal. Red, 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 red. Ano ba to? Hindi ko naanot eh. Tara, angat, angat, angat. Okay, pa 30, pa 30. Sorry tayo. Sorry pa kayo. Di punggol. Sorry tayo saglit. Nadibi. Portal, portal. Diyan sila. Dropan mo kaya City Park para makabelo ko. Yan. Oh, ito. Oh, DB. Yan, nakatak. Hindi na DB ko. Oh, inang bulalakaw yan. Dito sila. Tignan bulalakaw dito paro yan oh. Bug, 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 bug. Angat-angat lang. Nakatak ko. Oh. Ewan ko ba sa mga kasama ko? Matay na naman ako par.
Dami na ito. Itong Phoenix. Ito party. Taon-taon lang yung party namin. Bungal. Portal mid daw. Dito na sila. Takbo, takbo, takbo. Ba't kasi tumatambay kayo dyan? Oh, oh, oh. Bobo mo. Oo nga. Oo nga. Sabi mo lang. Saan ba yun? Wala tuloy. Sayang. Takbo, takbo. Saan ba yung mga yun? Portal yung pumortal. Portal... green. Wala na pala yung rosa rin. Basta yung rosa yan. Hehehe matan. Baliw. Ayan, pala ganyan. Tama, DDB tayo. DDB. Oh, BOP. Oh, para kayong ano ngayon, BOP. Ito na kaya yung mga yun, no? Oo nga. Shit. Portal tayo. Red. Red. Bola kayo dyan. Takbo! Oh, it's prank. Dito tayo. Oh, it's prank. Oh, DOP. Ano, ha? Alam mo, kaya mo ako? Oh. Daming backup. Opo. Mato, masira ulo. Tara. Pinapatay ka ng mga yan. O yan, bangon Jong. Ayan na. Sige, pasok. DOP. Ano, tulak. Sayang. Tara, red, mid. Portal na kayo mid. Takbo, padibi. Kanya-kanya muna tayo, Remapits. Yay, padibi. Ikaw? Oh, ano? Hindi ka tumuloy. Oh, tuloy ka rito. Oh. Ano ginugulpig na yung kasama ko? Tulungan mo ko out. Oy. Center kasi. Tama dyan. B. Ay. Nandiyan na sila. Takbo. Takbo, Koyang.
Walang tatakbuhan. Ayan mo na ka. Halika na. Ito, tatatlo lang yung wag nyo nang takbuhan. Pre, papit. Tatatlo na nga lang yung tinatakbuhan nyo, pi. Hold mo. Ayan. Oh, hili kita. Tatakbuhan nyo, tatatlo na nga lang eh. Oh, ito takbuhan nyo kasi yan marami. So, ngayon tumakbo na yun. Ay nako. Tatlo na nga lang, hindi nyo patakban. Mamaya ka na mag-cellphone nak, bago magtulog. Ay napa-cellphone ng cellphone. Mamaya ka na mag-cellphone bago matulog. Tara. Ay, hint skill nagbi-miss. Wait. Red. Tawagin ka sabi. Rito. Hindi ata nakikita ng admin dito. Di ba nakikita tol? Yun ang hindi natin alam. Yun na yung stop. Saan ka pumupunta parang? Palayo. Shower ka na doon nak, ang asim mo. Parang ang ano, santol na pinipit. Shower ka na, parang ang santol na naipit. Tara. Angat. Saan ba yun? Sundan nga natin to. Magkakalat tong mga ito eh. Mga tae. Ano eh, pes nyo. Manggapang na lang. Ano ba kayo, pes par? Wala ba kayong epes? Dalawa yung epes nyo kanina. Ayan. Geno mo. Ba't tumakbo yung ano, brawler? Wait. Tumakbo yung brawler. Kawawa sa'yo, par. Wala na. Matras yung brawler. Wait. Bonak. 4 minutes lang yung pasakit. Portal mid. Ba't ka pumapalag dyan? Di na. Ay nako. Red daw. Doon sila sa red. Tara. Tara natin. Tara. Saan tayo? Dito. Patayin natin yun. Liga rito. Huwag ka matakot na huminga. Nandito lang ako. Huwag kang matakot. Sumabay. Nandito lang ako. It's gonna be alright. So, diba nawala sila? Paro. Wala. It's gonna be alright. It's gonna be okay. Blue.
Oh, tara, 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 tara. Let's go. It's gonna be alright. It's gonna be okay. Tara, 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 tara. Yan ang kunin niyang tore. Dami-dami ng pimpi. May Phoenix. Tara, tara, tara. Oh, dito lang, dito lang, dito lang. Dito lang, dito lang, dito lang. Okay, tara, tara, TH. TH ulit. Tulak, tulak, tulak. Okay, tara, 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 tara. Yeah. Oh, wala. Ayun na. Pwesto nyo na. Tara, tara. Ito. Wala. Ayun na, likod na, likod na. Tulak mo. Tamo atras yung brawler dito. Atras yung brawler dyan. Ayun o. Oh, gago. Pwesto ka pa. Ayaw kasi tumulak ng tumulak. Pwesto ka pa. Nakasarap mo. Nagchacha pa. Sayang. Uy, itong ano. Solid ah. Partiwan na ako. No? Takbo ka pa kasi par. Pwede man mag-dive agad. Cha-cha-cha-cha ka pa lang. Cha-charap. Ayan, cha-charap. Cha-charap. Handa barkad. Doctor ka pa? Tara, baba! Saan na naman tayo? Oh, blue ulit, blue. Sige, blue, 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 blue. Oh, blue daw. Tingnan ko city, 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 city. City. Uy, magtap ko city. Bonak naman to. Pati city, di bumibili. Ayan, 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 ayan. Yan. Bulak niya mabasa eh. Ikutan pa. Dito, baba, tara. Sorry muna ako, baka wala ako. Hindi ako 100 gold. So, ayan. Ito, ano, brawler na naunahan pa ng flashbang ng gunner. Ah, wait. Naunahan pa ng Gen, flashbang yung Geno. Kawawa sa ito. Oh, plus 14 lang. Ano kaya yun? So, tata, nagturi ako ng turi ah. No? Nice, G. Ang matanda rin. Ang dalit ako. Hindi ka naman, hindi ka ba marunong mag-command? Kamawa sa'yo. Hehe. CRC. CRC ba ako? Palit ko itong mga spirit ball. Meron. Oh!
Okay na to. Salamat sa mga nanood. Mamaya ulit. Bye-bye. Babush. Eklabush. Pim